Hi guys! Magandang hapon. Ayan. Today is Saturday. No oras na ba? Alas 4 na, diba? Late ko na simulan yung vlog ko kasi maagang dumating yung mag-aayos nung internet namin. So, ayun, ayos naman na siya. Nginat-ngat pala ng daga, ng bubwit yung yung linya. Kaya wala kaming internet, pati yung landline, 'di ba? Yun nakita nila kanina na doon sa may sa may pinto doon yung ngat-ngat putol. So yun, naayos naman na, and then nagpaligo na rin ako ng aso kanina. Yung para sabi ko, tomorrow Sunday is magpapahinga talaga ako. Yung gusto ko magpahinga kasi etong mga nakaraang linggo, 'di ba? Sobrang busy ko, walang time. Yan, basta gusto ko lang talagang magpahinga. And then, ayun nga, dapat magpipick up ako ng ng product pa, yung Linwa tea naman, lang clearing tea. Kaso, kanina ko pa inaantay yung yung supplier na mag-message sa akin na pwede ko nang pick upin, kasi wala pa, ang dami na nga nag-order tapos wala pa. Kaloka. Yan. Kaya sinama ko muna dito si Daddy sa friend niya, may kinuha lang siya mga gamit. Yan. And by the way pala guys, yung last time na sinabi ko na lately is layas ng layas si Daddy. Hindi yung layas na everyday umaalis or parang normal lang pag nag-aaway lang naman kami. Ayan, umaalis siya na basta-basta ba na, alam mo yun, di ko alam kung nasa. Katulad niya, nandito pala siya sa sa yung friend niya pala dito, ang pinupuntahan niya, tapos ganyan, minaiiwan siya mga gamit. So yun ang kinukuha niya ngayon. So yun lang, baka isipin nyo lagi siyang umaalis ganitong may COVID pa And speaking of COVID guys, kwento ko na nga sa inyo habang inaantay ko siya. Alam niyo ba kaninang umaga, sobrang lungkot ko. Actually kagabi pa kasi kagabi nabalitaan ng online world na yung isang kapatid namin sa online selling is pumanaw na. Ayok maiyak. si Miss Teen. Alam niyo yun, sobrang nabigla kami kasi nilaglat lang yung guys. Buntis yun 7 months. And distributor yun ng regional distributor yun ng RMK din. Kaya sobrang lapit niya talaga sa puso ko. Kaya, alam mo, iyak ako ng iyak kagabi. Nakatulugan ko na lang na umiiyak ako. Sabi ko, ang hirap tanggapin. Kahit di mo siya kamag-anak, diba? Kasi napakabait talaga napakabuting distributor sa mga nasasakupan niya. Sa kasi sa Region 4A yun Tapos bigla-bigla na lang siyang babawian ng buhay. Nakausap ko pa, nagpaalam pa siya na sabi niya, Mama Fi, magpapahinga muna ako. Babalik ako, promise, magwawalwal posting ulit tayo, yung ganyan. Tapos, ayun, nakita ko na lang sa post na ayun nga, na siya, binawian na siya ng buhay kasama nung nung baby niya. Tapos, grabe. So, ayun yung nakakasakit kasi alam niyo, mahigit 10 years nilang inantay ng mag-asawa na magkaroon ng baby, tapos ganun-ganun lang sila kukuhanin. Kaya sabi ko, sobrang dagok nito kay Sir Roy, yung asawa ni Miss Tid. Grabe. Kaya ayun nga, sabi ko kay Mama, kasi gustong-gusto ni Papang ni Papang bumalik ng Pasay para daw, alam niyo, mag-bike-bike. Sabi ko, wag na. Kaya nga dinala ko kayo diyan sa sa probinsya, para diyan kayo, para ilayo kayo dito sa sa sakit dito sa posibleng makuha nyo dito sa Metro Manila, tapos kinukulit mo naman ako na bumalik ka rito. Yung gano'n, talagang pinapagalit ako na si Papa. Ganun. Kasi safe na safe sila sa diba, sa probinsya. Kaya ako nga sila dinala doon. So, ayun lang guys, sobrang nakakaano talaga tong pangyayaring ito. Kaya wag natin binabaliwala ang COVID, lalo yung panibagong variant ngayon. Siguro yun nung dumapo, yung nakaano kay Miss Tina sa baby niya. Kasi grabe, 1 week lang guys. Simula nung makausap ko siya. 1 week lang, eksakto. Yun, kasi nasa bahay, parang naka-isolate sila, nasa bahay pa na hindi pa sila tinatanggap sa mga ospital. Kasi walang tumatanggap na ospital. Hanggang nung nakapasok naman sila sa ospital, andun na nagkaroon na ng komplikasyon yung mga internal organs niya. Na siya, yung parang nililinis yung dugo. Tinubuhan na siya na
lilinisin muna yung dugo bago ibabalik. Ano ba tawag doon? Dialysis. Kaya grabe, sobrang humina na yung ano niya, mga internal organs niya. Kaya yun na rin siguro yung nakaano sa kanya. Kaya siya na pumanaw na. Kaya grabe, sobrang paranoid ako lalo ngayon. Sabi ko sa shop kanina kay Rico. Naku Rico, wag na talaga magpapapasok ng buyer. Kumatok na lang, or kapag ka may pick up diyan na lang sa labas, wag na papasokin yung mga rider. Ganyan, tapos laging mag-sanitize yung alcohol, laging punuin yung lagayan namin, yung pump, kasi sobrang nakaka-paranoid talaga guys, kasi hindi mo akalain sobrang healthy nung taong yun, tapos biglang ganun, mababalitaan yun. And nakasama ko yun sa nakasama yun sa vlog ko actually noong product launch ni Madam Donica. Ayun, yun yung nakasabay namin pumasok ng hotel, diba, na yumakap pa nga sa akin. Kaya sobrang miss ko siya. Wala nang mangungulit sa akin ng product, ng stocks. Mama Fi, may stocks na ba tayo? Mama Fi, ganito pa, dropship ako, ganyan. Sobrang sipag kasi nun guys, grabe. Kaya, yun, sobrang luksa yung online world ngayon sa kanya. Lalo na sa sa online selling world. Kasi isang mabuting kaibigan yung nawala sa amin. Kaya stay safe guys. Stay safe tayong lahat. Ayan, wag natin baliwalain ng ang COVID. Lagi maghugas. Lahat ng pwedeng gawin para maging safe tayo. Kung pwedeng sa bahay nga lang tayo, sa bahay na lang tayo. Yun ang mas makakabuti sa atin. Yun ang gawin natin. Kain tayo guys. Ayan, bumili ako ng Japanese cake kasi lagyan ko ng battery yung mga relong wala ng battery. Sabi may nagtitinda ng Japanese cake. Pwede. Yun, kumaliwa. Teka lang, Taylor. Yeah. Sana masarap. Tikman mo nga. Ano ba yung lutoan niya? Stainless pa? Bakit? Nangingitim na. Masarap yung Ano yung nangingitim? sarap pang luto yun. Uy! Sarap. Bagong pa ta? Bagong luto. Bakit pag yung stainless pa, hindi pa yun Hindi pa veterano yun. Wala pang kita yun. Hindi masarap yun. Hindi pa niya gamay yung recipe. Yung yung itim na talaga na Isunod-sunod na. O tapos, dito. One way to, kaya di ka pwedeng kumaliwa kanina. Hindi, U-turn mo. Ika lang. May gasolina dito. Oo nga, may gasolina. Kain tayo guys. Ayan, yung niluto ko kanina. Lunch namin. Nag-init lang kami ng konti. Yan. Beef curry. Yan. Yung tira sa giniling ko. Ginawa kong curry kanina. Yummers. Sarap yan. Parang curry ng mga Koreano. Lang. Koreano ba o India? Koreano. Or Japanese. Or India. Basta. Ayan. Yung naka-black na square na curry ang nilagay ko. That's perfect kasi yung partner dito sa para tonkatsu. Yan. Tapos, nag-order ako ng proben kasi baka mag-movie night kami ni Daddy. May may pulutan. Hindi siya crunchy. Hindi ba crunchy? Yung micro mo. Ay, hindi lalong hindi yan. Yung kain tayo. Let's eat. Yung pag-isang rose pinsan. Last is solo than this was gift. To receive from thy bounty, super sour Excuse me. Movie time. Yan. Dahil wala tayong gagawin tomorrow, kahit makadalawang movies tayo ngayon. Or kahit
magdamag. Yeah, kasi Sunday bukas eh. Good night, guys! See you bukas! Naka-ready na yung ano. Cheers! Favorite ko pala to. Yung Sunmilk flavored beer. Lychee flavor. Sobrang sarap. Isa lang naman. Good night! Good morning, guys! Happy Monday! Ayan, ano ngayon? Holiday. National Heroes Day. Ayan, ayoko nga sanang bumaba pero ang daming ano, ang daming nagpapalalamove na naman pero ando naman sila eh, kasi ang sakit-sakit na ano ko ng balakang ko, ng puson ko. So pag first day ko kasi talaga gusto ko lagi lang ako nakahiga pero iinuman ko na to ng ano ng mefenamic acid para ayun makapagtrabaho pa rin ako. Yan, good morning. Kahapon is hindi ako nag-vlog, nag-rest day lang talaga din ako. Yan kasi nung Saturday nga is nakapaligo ako ng ano, ng aso. Kaya kahapon talagang totally rested ako. Well rested naman ako, guys, kaso sumabay naman yung aking monthly period kaya mas gusto kong ihiga ulit to maghapon. Pinaka ko lang din kay auntie yung ano, mga lulutuin na pinabili ko kay Rico. Sa baba, aray ko po, tragis ka talaga. Ano ba yan? Meron. Ayun, dami naman yun. Adobo na lang yun, ante. Pero kalahati lang siguro. Baboy yan? Baboy. Marami na may isang kilo. Hindi mo maubos na. Ay, yung talong, nilahat mo? Hindi, dalawa lang. Sige. Tapos yung ano, yung okra. Oo. Kasi magluluto daw si Nene ng siya na lang daw magluto ng... Dito na. Ito na. Oh. Eh, yun lang ang sinabi mo kanina eh. Kunin mo na to. Pakainin mo na yung mga hamster. Pabili kasi siya ng ano, pagkain ng hamster. Ang dami. Ang kilo. Maganda pala tong mug na to, guys, kapag ka sa malamig, ay yung matagal matunaw yung yelo or matagal mawala yung lamig nung iniinom nyo. Kaso pag sa mainit naman, ang bilis lang din, ano, ang bilis mawala. Or hindi lang masyadong kumulo yung ginawa ko nung last time. Coffee is life. 11:30 na. May taba yung baboy. Wala. Puro laman. Kain tayo, guys. My gosh, nakaka-addict talaga tong ano, tinapa flakes ni Nene. Tapos sa pritong talong tsaka okra. Pakamay na naman ang lola nyo. Kain tayo. Ayan. Si Daddy is magluto ako ng pork. Nadobo ko lang. Sarap, grabe. Sobrang addicting, guys. And good news, dumating na yung ano ni Nene, yung supply ni Nene ng tinapa from Nueva Ecija. Nakakagawa na siya. Pambenta. Gaging available to soon, guys. Sa Shainy's Kitchen. Ang sarap, I swear. Sobrang nakakasira ang diet. Ito na yung kanin ko. Talagang tipid na tipid pa rin ako sa kanin. Sarap sa pritong talong, sa pritong okra, or kahit sa talbos. Mga talbos-talbos. Okay na naman, ha.
Taba. Tayo. Nakasal ba mga ano? Mukbang. Hindi ko na rin naituloy yung mukbang channel ko. Or pag mukbang kasi hindi ko kayang umubos ng maraming pagkain kasi guys, masasayang lang. Grabe talaga. Binuksan na eh. No? Ayan, favorite ko kasi ito guys. Itong lotion na to. Ayan. May mabuting kalooban. Yung asawa ko. Maluto na to asawa ko. Kung sino daw may mabuting kalooban, mag-donate na sa akin ng lotion. Kasi biniyak na. Sobrang favorite ko talaga siya guys. Ayan. Kasi yung lagi ko pinapakita sa inyo yung vitamin E, diba? Isa din yun. Kaso, ayun nga, since, ayun o, may mga ano ko doon, mga empty ako doon. Kaso, since out of stock ako doon, ito yung kinuha ko sa store. And, yun nga, nagustuhan ko din siya. Grabe. Kaya, ayun na siya. Kasi narinig niya ako, tinatakta ko talaga. Sabi niya, anong ginagawa mo dyan? Sabi niya, kung inaano mo na lang yan sa puwet, binubuksan para masimot mo. Kaya yun, ginawa niya, pinat niya na talaga. So, yeah. Favorite ever ko. Second favorite ko to. Sobrang ganda. Frozen whitening lotion. Yung galing Thailand. Ayan. Medyo pricey lang po. 450 yung niya, yung isang ganyan niya. Pero sobra talaga guys. As in, napaka niya. Napaka moisturizing. Tama ba? Nakaka-moisturize talaga siya ng skin. Tapos hindi siya malagkit. Yan, tapos ang bango-bango niya. Yan. Kaya biniyak ko na talaga siya. Ang bango. Ang ganda niya sa skin talaga. Yan, vitamin E eh. So ayun nga, pero currently may ginagamit ako yung yung binigay sana ni Ma'am Xian. Ayan, yung lotion niya. Mabango din to. Kaso may to guys, may SPF 50 PA+++. Ito naman kasi, ginagamit ko siya kapag lumalabas ako. Kunwari, pupunta ako sa store, yung ganyan, kasi may SPF. Tapos, ito naman ginagamit ko kapag dito lang ako sa bahay, or matutulog na. Kahit kasi, alam niyo naman, hindi ako makatulog pag walang lotion talaga. Hanggat hindi ko nilolotionan yung kamay ko, tsaka pa ako, hindi ako makatulog niyan. Kahit anong antok ko. Yan. Kaya, since nandito lang naman ako sa bahay, kasi hindi na ako bumaba, diba? Gawa ng dysmenorrhea. Yun. Ito na lang gamitin natin. Talungan ako sa asawa ko kasi pinagdo-donate na kayo ng ng lotion sa akin. Meron ako niyan sa shop. Walang yaka. para naman ako na malimos ng ng lotion. Sino po ang Sino daw po may mabuting kalooban na magdo-donate sa akin ng lotion? Ayan. So, yan ang secret natin sa healthy, glowing skin. Char! Pero, syempre, yung mga iniinom ko rin na na supplement, like yung collagen, tapos yung Ishin, minsan Laxent, ganyan. So, yun lang. Oh, diba? Simot na simot. Sulit na sulit. And kahit na nandito lang tayo sa bahay guys, don't forget na mag-moisturize pa rin ng skin. So ako, ito ginagamit ko. Yung tomato serum pa rin. Ayan. Tapos sa gabi lang ako, tinatapos ko lang yung set na ginagamit ko, yung rejuvenating. So pag araw, ito muna ginagamit ko. Kahit nabababa ako guys, ito ginagamit ko na muna. Yan. Kasi medyo dry ang skin ko lately. Especially kapag gumagamit ako ng ng set niya, ng rejuvenating.
set. So, ayan, medyo okay na yung skin natin, nawawala-wala na yung mga, ayan o, kita niyo. Mga pimple, gawa ng face mask. Ayan. Then, syempre, yung lips din natin. Kailangang moisturize. Ayan, kasi manonood lang kami ni Daddy ngayon ng Vagabond. Tama ba? Vagabond ba yan? Basta yan. Yung isang Korean novela. Series na naman. Ang ganda-ganda. Nasaan na kami? Episode 6 na kami. Yan. So, ayun lang. Tapos, ano pala, nag-inquire din pala ako kasi hindi ko na-carry. Masyado na akong losyang tingnan sa sa buhok ko. Kaya sabi ko is titiisin ko na yung 8 hours na process, guys. Magpapariband ako. Dito lang malapit sa amin. Yan. Kasi yung last na pinaribandan ko, yung organic sana yun, nasa nasa Quezon City pa, doon sa ano bang condo yun na malapit. Parang malapit siya sa Trinoma. Tatawid pa ako ng Trinoma. Pag ganun, tapos pa napakalayo. Di ko rin alam kasi kung open sila. And nakalimutan ko na yung contact details nila. Ganda kasi. Yung kaya, dito na lang ako kina din magpapa-reband. Nagpa-schedule na ako on Wednesday. Ayan, kasi daw siya. By appointment lang din siya. Yun. Ayun tatanggalin ko lang din yung konti pang dito. Yung mga kulay-kulay. Yan. Tapos di ko alam kung papakulay ako para matanggal yung mga white hair. Hello guys! Ayan, pupunta lang kami sa sa Mercury. MOA. Bili lang kami ng mga pang-almusal, pang movie time. Ayan. Naunguna sa listahan ni Daddy, Veer. Veer. Capital V-E-R. Yan. Tapos, yun nga, yung suka, toyo, then, sana maka-jackpot ako ng nung buto nung manok. Buto ng manok. Yung pinagtabasan pa ng chicken breast. Oo, kasi, ayan, si Groot na mimili ng pagkain ngayon, ayaw kumain nung atay. So, sabi ni Auntie, bilang mo nung manok. Sana meron. And then, masarap din kasi yun ni ilaga. Tapos, yun nga, gawing soup base, alam mo yun. Yan. So, tara. Dapat nakasando lang ako, sabi ni Nene. Parang bibili ka lang sa tindahan. Nung nagpalit ako ng buti may t-shirt doon, yung RMK shirt sa shop. Palit ako. Tira mo mukha ako para talagang wala lang. Sobrang bear na Sobrang bear. Very naked. Diyan lang naman, kapitbahay naman natin yung yung MOA eh. Go to mall kasi yun namin yung MOA. Dati nag-grocery ako sa Pure Gold nung nasa Pure Gold pa din yung shop namin. Ayan, kaso doon, walang parking, tapos siksikan, dami tao. Ayan, puti dito sa MOA is medyo okay pa. Kaya dito kami laging nag-grocery.